Hi guys, good evening po. So wala po tayong content today. Hindi ako nakapag-film kasi ito may ubo ulit. Tapos yung mag-ulit yung tonsillitis ko. Actually parang wala pang 1 week nung gumaling yung tonsillitis ko. Tapos na-flu ako. Pero yung sobrang weak yung immune system ko ngayon. Lalo nitong buntis ako. So after ko mag-inventory, general cleaning sa isang branch ko, ito, kaninang madaling araw, nag-start na naman. So, ayun. Hindi naman okay. Kasi yun lang po. Thank you po. And please keep supporting my channel. Maraming salamat po sa nag-follow. Tsaka nag-subscribe. Yun pala. Thank you so much po and God bless.